Uh, nilaglag ba nga kababayan mismo ni Digong, nilaglag ni uh, Maudigs. yung kanyang anak na si Inday, naniwala ka man na niya kay Inday sa kanyang sinabing tatakbo kami ni Pulong sa kanibaste. <laughs> hmm. <laughs> Ayan mismo yung sabi. Ayan mismo sabi ni Digong. Naniwala ka niya dyan kay Inday. So, smart Yosef naman. ija kanya ng gusto, lalo na pag balabag yung tanong. Nakita na rin papaya mga kapabaya? So, yung tatay mismo na nakakakilala sa kanyang anak, hindi naniniwala sa statement ng kanyang anak na sinday. Ayan <laughs> Ay, ang sani po. Gikan sa masa para sa China. Ay, China para sa masa. Yan ang statement niya. Hindi na ako babalik ng politika. Tapos na ako. Laos na ako. Wala na akong paggastos. Wala na lahat. Ang naiwan sa akin siguro, yabang. <laughs> so inadmit niya, mga kababayan, na nandiyan dyan sa kanyang naiwan, yung yabang niya. Saan ka nakakita na nagsama-sama, na nagsama ang tatay, pati dalawang anak, at takbo ng senador. Anong anong gagawin namin sa Senate? Ayan, oh. Rodrigo Duterte, 16th President of the Philippines, June 30, 2024. Ngayon lang, ngayon lang niya, niya mga kababayan sinabi, di ano niya, Mr. Marabilas, masasabi mo niya, wala man pong tumama sa mga statements nilang <laughs> magama. Lahat baliktad, pahulaan mga kababayan. Kasi nga, yan ang pakulo nila maglabas ng ano, maglabas ng balibaligtad na statements para mag-create po ng ano, intriga at uh, curio curiosity sa mga tao. Ang purpose nila, libreng publicity. <laughs> Kaya po masama yung reaction ng mga ng mga netizens sa naging statement ni Digo ngayon. Sabi ni Rico Carillo Paglinawan, kunwari lang yung style nila yan pero tatakbo mga yan. Pero ako, sa apat niyan, di ako dyan boboto. O ba? Diba? Nadala na po yung mga netizens. Sabi ni Dan Jimenez Barino, share takbo lang sa Senado para may protection ba? Sabi ni Joey Radam Lobgao, Wala na kasi kayo, kakampi, kamo, kaya ayan, nag-iingay na naman. Sabi ni Susan Baliehos. Sino ngayon ang bangag? Napaiba-iba ang statement. Yung BP natin, o okay na sana. Pero di naman yata tama na elected official ka. Tapos pupunta ka ng demonstration rally para sa pag-aaklas. Katraidura na yan. Ito naman na Ma, nabuking yung secret dealings with China na binoboli na nga at ninanakawan nga ng mga teritoryo. Pinanindigan pa rin alay at close friend ko noong China yabang lang dalaga na o na utu naman pala ilan pa kayang Chinese nationals bilang mayor at opisyal ang binigyan ng pwesto niyan katraidoran ito na naman isang anak pag uh, sasalitaan sa salitaan ba naman ang ba naman bangag ang pangulo sa harap ng sinasakupan niya sino kaya ang mas bangag mag-isip yung yabang lang o yung may ginagawang solusyon sa bansa lahat negative po. <laughs> Inis na yung mga mamamayang Pilipino. Sabi ni Ponce Kunanan, maniwala. Sabi ni Armando Ulahe, ang naiwan sa'yo, pag mumura, magkumpisal ka na. <laughs> Sabi ni Albert, humagdaw, habonero, wala ka talagang maasahan sa mga dot. <laughs> Sabi ng Miles Padilla, binoto ko yung Sidigong noong nakarang ereksyon. Akala ko matino. Ngayon, lumilinaw na ang isyo sa kanya. Sising-sisi ako. Misal pa lang, mga ito. <laughs> May saltik po. Pero yung mga DDS, ang tawag niya, ang tawag kay Digong, political genius, pagbalibaliktad pala at uh, Arap-arap ang pagsisinungaling po. Ang tawag, political genius. <laughs> ganon pala yun, mga kababayan. Kaya ang resulta po, bagsak na naman po si Inday Zano. Lalong bumulosok. O sa tanghere, lumubog yung, ano, yung ratings ni Inday. Ngayon, yung latest sa publicos po, ganon din ang nangyari. <laughs> Ayan po. Sabi dito sa ano, balita ngayon, BP Sara malaki ang ibinaba sa ratings. Look, Vice President Sara Duterte's trust and approval ratings declined for two consecutive quarters while President Ferdinand Marcos Jr. remained the same. Magwawala na naman ito yung mga DDS bloggers. <laughs> ang pagbagsak po ng ratings ni Inday, ang daylan po, yung kanyang pagiwalay, Tama yung aking uh, propesya. <laughs> yung aking prediction po. Sabi ko, once umiwalay. Kasi ang mga sumusuporta po kay Inday, Marcos Loyalist, nang umiwalay na si Inday. Ayon. Pabulusok ng pabulosok yung kanyang uh, ratings. At sabi ko nga po, mga kababayan, 4 years away pa sa 2028 uh, presidential elections malamang next year po negative na <laughs> negative na po yung ratings ni Inday ito yung ano publicos trust and approval ratings of top national officials publicos Asia survey June 15 to 19 2024 Yung ating Pangulo, yung trust ratings and approval ratings, 33% noong una at 44% respectively. Ngayon na second, second quarter po, walang pagbabago. Uh, maintain niya po, 33% and 44%. Uh, si Inday po, yung trust ratings niya na 46%, bumagsak po ng 5 points, 41% na lang. Yung approval ratings niya from 53%, bumulosok din 46% na lang. Si Senate President Chis Escudero, 37%. Percent. Trust rating, approval rating po, 47%. Percent. Si Martin Romualdez, mga kababayan, pataas ng pataas. Oh. From 18%, percent, 19% percent na po siya ang trust rating. Ang approval ratings niya, from 25% percent to 27%. Percent. So, maintained ang pag-accelerate ni ni Martin Romualdez, pataas ng pataas siya. Is pagiting pataas, si Martin spaghetti pababa, pababa si Inday. Four years before the presidential elections or two years sa kanilang uh, pagsiservisyo bilang mga public officials. So pag ganyan na ganyan yung trend, yung, uh, trend mga kababayan, Malamang sa malamang. Kasi malayo pa, four years away, negative na si Inday next year para nung si GMA, negative yung ratings. At sabi ko nga sa, sa inyo mga kababayan, dahil po sa mga pinagagawa ng pamilya Duterte na inaapi-api, inaaliposta yung ating Pangulong Bumbong Marcos, the first couple, malamang ang sapitin ni Inday po, yung sinapit ni Leni Robredo. Ang <laughs> saka ni, ano, ni Marbinay, talo, Di ba? Ano? Pabulosok ng pul pabuloso ko. Ispagiting pababa. Yung ating Pangulo maintain. Oh. si Martin po, ispagiting pataas. Pataas ng pataas. Yung ratings po. Sino ngayon ang uh, natataranta? Siguradong natataranta na po ang mga Duterte. That's the reason why nag-announce si Inday na tatlo sa kanila ang tatakbo. Eh mismo yung tatay na ngayon nagsabi, huwag paniwalaan si Inday. Yan mismo yung sabi ni, ano, ni Digo, naniwala ka kay Inday. Sus Mariosip naman, ijajaming kanya ng gusto. Lalo na pag balabag yung tanong, hindi na ako babalik ng politika. Tapos na po ako, laos na ako, wala na akong panggastos, wala na lahat. Ang naiwan sa akin siguro yabang Saan ka nakakita na nagsama-sama? Nagsama ang tatay pati dalawang anak Tatakbo ng senador Anong gagawin namin sa senate? <laughs> you Sila-sila naglulukuan yung pamilya At ang niluluko yung mga mamamayang Filipino Tingin nila Yung mga mamamayang Filipino, mauuto pa nila maotopan nilang muli. Yan ang tingin ng mga Duterte mga kababayan. Anyway, yan man lang po ang short video natin ngayon. Ako po si Dante Maravillas. Bye-bye. God bless.